Dead on arrival ang isang motorista matapos na maaksidente at mahulog sa kanal sa barangay Payatan, Goa, Camarines Sur alas 9:30 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang biktima na si alias Jer, 27 anyos, may kinakasama at residente ng barangay San Antonio, Milaor, parehong probinsya. Batay sa investigasyon ng Goa Municipal Police Station, nakainom mula sa isang fiestahan sa barangay Maysalay, Goa ang biktima at pauwi na ng maaksidente. Sinugod pa ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Lumalabas na galing ito sa piyestahan, galing sa barangay Payatas na, ay may salay. Kasi piyesta daw kahapon. May pinuntahan daw ito, siguro allegedly, baka napainom doon, nung pauwi na siya. Yun, medyo hindi natin alam kung tinamaan siya ng inainom niya or inantok siya. Napag-alaman na accident-prone ang lugar. Pinangyarihan ko kasi from accident po yun, ma'am. Nahulog siya, ma'am, sa bali parang kanal, ma'am, yung drainage ng kalsada. Nahulog siya po doon. Muli namang nagpaalala ang Goa MPS sa mga motorista na huwag piliting bumiyahe lalo na kung nasa impluwensya ng alak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.